Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kingaldo iti pagmasusyantayang kapiyastaning Birhen Milagrosa. Pagyabe talak po karing kikatang panalangin ding makatuking intensyones kambeda ring karelang pamilya. Ding masi sponsor Alice Reyes, Christian Rona Gomez, Sheila Ayena Basilia, Nerissa Trinidad, Flor de Lisa Franco, Agnes Canlas, Christian Janet Borja, Nilda Venerable, Net Valera, Children of Mary Immaculate, Ana Maria Antonina Enriquez. Pasalamat ng Cherry and Grace Kapulong, Jocelyn Perez. Birthday Thanksgiving, Emmanuel Trinidad. Angela Canlas, Milagros Flores. Hiling Jennifer and Kurt Serrano, Maribeth Vargas, Warren Manyo, at Joseph Macabali. Successful Operation Aurora Rivera. Speedy Recovery, Father Marius Roque. Special Intention, Josie Perez and Vicky Macabali. Good Health of Ricardo Venerable, Angelina Bonus Maligaya Bondok, Bel Trinidad Aleli Orbiso at Lourdes Nocop. Orden Anniversary, Most Reverend Roberto Malyari Didi. Magkabitan po king dalita pamukulat. Kinaginingin pa po ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At kekan timurin. Mayapayabak po. Mayapayabak po amo. At king Aldo pong iti, November 27, Aldo na po itang pamipatilip, kaduang pamipatilip ng Birhen, kang Saint Catherine Labor. At karinya may kumpisa itang pamipagawa umpisa na nitang datang Aldo pagawa ang medalya at inipin po itang the Miraculous Medal of Mary Immaculate. At inimunan po yung Aldo, gaganakan tayo ring association ng Children of Mary Immaculate. Ring babaying Telagaray Sarilida,
abang magdebosyon king Indong Birhen bilang Mary Immaculate. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, aminan talapamod pagsisyan, ding kaya katamong kasalanan, at anyaran tapa mo ilunos na at kapatabaran ng Diyos. Ikang memili kang Maria, ban maging induning anak mo, ba't paking kamamulan? Ginoo pa kalulo. Ginoo pa kalulo. Ikang sipok ng Maria ketiking yato, ban mayat busying tao. Kristo pa kalulo. Kristo pa kalulo. Ikang linilong kang Maria, king pamangaglina king anak ng Diyos, ban matupad ing pangako na, Ginoo pa kalulo. Ginoo pa kalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, ipagkalob mo, karing kaya kang alipan, inge pasabing tula, ning masanting nga pamisip at pamikakatawan. King kapamilitan ding panalaning naman na Birhen Maria, mabiyasa kesa ng marap, karing kasalukoy na kalungkutan, banmiras kami king tulang alanganga. Itiadon ni king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ng banal espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't kinlibro ning kapahayagan. Ako iwan, ikit ke ing metong anghel, titipayang iba't banwa, tatal na ni ing metong amaragul akadena, at ing susi ning kalalaman ning yato. Dia kapani ing dragon, ing ubingan, ing minunang panawon, ing diablo, o satanas. Ginapos ni iti kilub ning libong banwa, inugsene ni ting anghel king kalalaman ning yato, at sakane sinusi, at tiakapane ing pasbol, ban ene makalwal at makapagdinlang po karing bansa, hanggang mapupus ing libong banwa. Kalabas dareting banwa, ibulos siya, king segulang ning panawon.
Menakit ko namang dakal at trono, at mirinan lang kapahintulutan matul, ding makaluklok king trono. Ikit ko ring kaladwaring pematera, uli ning pamagsaksira kang Yesus, at karing amano ning Diyos. Ela sinambareti, king lasip o king larawana, ni tinanggap king tatak na ning lasip karing karelang kawan o gamat. May bielang pasibayo, ban magaring kayabe ng Kristo, kilubding libong banwa. Kaybat na nito, ikit kiing metong amaragul at tronong maputi, at ing makaluklok ka rin. May bating la arapan ing banwa at ing yato, at eno bitasang mayakit, at ikit kong makatalakad arapaning trono, ring menga mateng marangal at alang dangalan, at mi buklat la ring libro. Mi buklat siya naman ing metong pang libro, ing libro ning bie. Mi yatulan la ring mete, agpangking depat da, anti mo ing makasulat ka ring libro. Sinukano ning dayat malat ding mete at tsukeyo. Pepalwal na la naman ning kamatayan, at ning Hades ding mete at tsukarelo. Miyatulan langan agpangking dapat da. Ing kamatayan at ing Hades, miyugsela king dagat-dagata ning api. Miyugsela king ilog ning api. Ring ninumang makasulat talagyo, king libro ning bie. Kaybat na nito, ikit ing metong abayong banwa, at ing metong abayong yato. Ala niya naman ing dayat malat, at ikit ing banal a syudad, ing bayong Jerusalem. Tinipayang ibat banwa, ibat king Diyos. Antiya mo ing babayeng kakasal, makagayakya bansa lubong, king lalaking maging asawa na. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ngini intok na nga ning Diyos at syulibutad ding tao. Ngening tuknangan ning Dios at syulibutad ding tao. Sabikya at mawu o Ginoo, ingkya kang talasuyo, amiras kilub ning balemo. Daralit siyang matula ing mabilog kong pangatawo, para king Diyos ang mabye. Ngening tuknangan ning Dios at syulibutad ding tao. Agyang ding denas king templo mo atin lang sale, ating sibad atin yang bale. Malutub da daragula lelening kaya kang altar, o ginong mayupayang tutu, o ari ko at Diyos ko. Ngening tuknangan ning Dios at syulibutad ding tao. Kapalad daretang king bale mo manuknangan, kaya ka daralit lang kapuryan aalang kawakasan. Kapalad daretang manalig king kaya kang sikanan, kabang susulong la, lalo lang sisikan. Ngining tuknangan ning Diyos at syulibutad ding tao. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Manatili kang tapat ang gaking kamatayan, nga naning Ginoo, at ibiyeke kaya ka ing korona ning biye.
Ang Ginoo mantabi kay kayo, at kekan timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka, o Ginoo. Salita ni Jesus, karing alagad na, ing metong pangtalimhaga, nga na, lawan niyeng dutong nga higera, at ing aliwa pang dutong, nung akit yun ng manulod, baloyo king ingkauran, malapit na. Makanyan mo naman, pot ang akit yun ng mga palyari reting bagay, baloyo king malapit ng datang ing pamagari ng Diyos. Tandaanan nyo, mapalyaringan ing sablang iti, bayilangan mga matering taong mabibiyeng ng kasalukuyan. Ing banwating yato, lumipas la. Dapat ing amano ko manatili. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Makiramdam tamo po king umili. Gandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, am. Happy Fiesta sa mga COMI, Children of Mary Immaculate. Bagamat ang mga member po, majority, mga below 15 years old. Hindi sila makapagsimba. At ito po yung isa sa mga matandang debosyon na nakagisnahan ko, na nakamulatan ko. Nung ako'y lumalaki pa lang, ang isang unang tinanggap kong religious article, mga religious article ba yung tawag natin, sa mga crucifix, ganyan. At ito po yung medalya, no? Kung meron po akong unang tinanggap ay yung miraculous medal. No? Nung kami inindak bilang altar servers, siguro grade 3 pa lang ako noon. Isa sa mga binigay sa amin ng assistant parish priest noon, si Among Joel Tubig. Ngayon retired na po siya. Isang crucifix at saka isang medalya ng miraculous medal. No? Kaya hindi ko po makalimutan ang medalyang ito. No? At nung sa akin pong munting kaisipan noon, nakasuot lang yung crucifix at saka yung medalya, parang feeling ko, ligtas ako lagi. Na, parang dama ko na nandyan lagi ang Diyos, no? Para ako'y alalayan sa aking buhay. No? At siguro po, no, itong mga ganitong mga images na ginagamit natin, wala naman silang mga supernatural powers. No? Kasi mga kahoy lang at saka mga plastic, mga metal. Hindi naman yun. Kundi parang tinutulungan tayo ng itong mga bagay na ito para makondisyon ang ating sarili na isuko ang lahat sa Diyos. No? Para bagang inihanda tayo para tanggapin ang biyaya ng Diyos. No? Parang mga kanta. No? Ano nga po ang gamit ng mga kanta pag tayo nagsisimba? Hindi ba pag mga misang walang kanta pero parang mas malangilang selebrasyon. Pero pag may mga kanta, parang naitutulungan kang magdasal, madamang presensya ng Diyos. Ganun ang tingin ko sa itong mga ganitong gamit, images sa loob ng simbahan. They aid us, no, in conditioning our minds, no, para itaas natin ang ating sarili sa Diyos, no, para ihabilin natin ang lahat sa Diyos, na sa Kanya, kung ilang beses natin narinig, nasa mabuting kalagayan tayo. We're in good hands with God. No. Kaya ito pong medalyang ito, malaking tinulong sa akin nung ako'y bata pa. At ito po'y nagsimula nung 1800s, no? Nung magkaroon ng vision si Saint Catherine of Labour, no? Doon sa Rue de Bac, sa kumbento ng mga madre na Daughters of Charity, no? Na tinayo ni
Saint Vincent de Paul. Tsaka isa pang santo, nakalimutan isang santo. Dalawang beses na nagkaroon ng vision si Catherine Lebor, no. Yung una, mayroon daw siyang narinig na tinig na boses, no. Tapos yun nga yung pangitain o vision ng mahal na birhen na dadaan daw siya ng paghihirap, mahirapan siya, ganyan. And then later on, yung pangalawa, yung nga pong November 27, nang makita yung yung medalyan mismo, no? At ang iniutos ng mahal na birhen na ipagawa itong medalya. At sa pagsusuri po ng isang pare noon, siya dumulog sa arsobispo at nakumbinsi yung arsobispo na hindi naman pinaalam sa kanya kung sino yung madre na nakakita nitong vision, no? Kaya katapos po ng pagsusuri, pinagawa yung medalya, no? At doon po nagsimula itong miraculous medal, no? Later on po, nung namatay si Saint Catherine, siyempre po, doon pa lang magkakaroon ng investigation tungkol sa kanyang buhay, kung siya nga ay naging banal, kung siya nga ay karapat-dapat i-venerate, no? Alam niyo po, sa simbahan, hindi ka naman walang makakalampas sa pagbusisi ng simbahan tungkol sa buhay ng isang tao, no? Bago ito'y deklara bilang isang santo or santa, no? Kaya later on po, ito po si Saint Catherine Labor, no, diniklarang isang santa. At ako po'y noong 1990s, yung first out of the country ko na pilgrimage sa Lourdes, France. Isa sa mga binisita rin namin, itong lugar na ito ni Saint Catherine Labor, dun sa Rue de Bac, Paris. At nakita ko po yung incorruptible ang isa sa mga incorruptible na si Saint Catherine Labor. Incorruptible, ibig sabihin, mayroong parte ng kanyang katawan na hindi na-decay ng kamatayan. Saint Catherine Labor, no? Okay. So ito po, no, isa sa identity natin bilang Katoliko, itong mga ganyang religious articles, we cling to them. At nakikita ko po pag may mga kalamidad tayo, may mga pinagdadaanan tayo, nakikita natin kung paano yung mga Katoliko they really embrace these holy images. Kapag mayroong mga sunog, nakikita ko po kung paano unang kasama sa mga niligtas yung itong mga sacred images. Lahar, bagyo, at ilang mga Katoliko na po yung nakitang namatayan. They were embracing a crucifix or holy image of Mama Mary. Yung bang ganun na nakita silang holding on to that cross, at saka kaya ang kanilang niyayakap, namatay na niyayakap ang larawan ng mahal na birhen, ibig ba sabihin they were abandoned by God, na hindi sila pinakinggan ng Diyos sa kanilang dalangin hanggang sa sila'y namatay. Di po ba ganyan naman, kahit po sa mga naghihingalo, habang sila'y naghihingalo, no, marami sa atin, no, hawak-hawak ay rosaryo, hawak-hawak ay krusipio, hanggang sa pumanaw sila, pinababaw natin yung rosaryo. No. Hindi ibig sabihin na dahil namatay, nalagutan ng hininga, pinabayanan ng Diyos. No. Kailan po ba tayo nagdiwang sa mga martyrs, no? Na ang pinapangako ng Panginoon na hindi yung mahabang buhay dito sa mundo, kundi yung mayroon pang mas higit na buhay na hindi na magwawakas, na kanyang ipinapangako ang buhay na walang hanggan, na ibinibigay sa mga tapat at tunay na nagmamahal sa Kanya.
Kaya yung pong mga ganon, kahit na namatay silang kalong-kalong nila itong holy images, sa akin pong imahinasyon, parang nakatulong itong mga images na ito para i-condition itong mga taong itong yung ihabilin ng lahat-lahat habang nangyayari yung ganong sakuna sa Diyos. And I do believe they died in the grace of our Lord. Ang ganon. Yung huling hininga nila, it's like para sinasabi nilang, to you, O Lord, I commend everything. I commend my spirit. Kaya hindi ko mo patay, yun na yung ending. Hindi dahil nalagutan ng hininga, wala na. Kasi para sa atin, ang may say sa kaduluduluhan is God Himself. Hindi yung kamatayan, hindi yung paghihirap. Kaya ito po yung nilalaman ng ating ebanghelyo ngayon. Yung ebanghelyo ngayon, parang nananakot na naman. Tungkol sa end of the world na naman ito. Tungkol sa mga masamang mangyayari sa mundo. So, pwedeng kalamidad, mga sakit, etc., etc. Pero hindi naman po yun yung pinakamensahe ng ebanghelyo . Hindi yung mga pagdating nun, kundi pagkatapos noon, ang pagdating ng Panginoon. Ang pagdating ng kanyang paghahari, yun ang pinakamahalaga. Hindi yung kalamidad, hindi yung paghihirap ang may huling salita, kundi ang Diyos pa rin. Kaya pag meron po tayong mga pinagdadaanan at parang gusto nating sumuko, bumigay na sa paghihirap, parang hindi bagay sa ating mga Katoliko. Kasi hindi naman tayo dapat sumuko sa paghihirap. Hindi naman tayo sumuko sa mga hamon ng buhay. Isa lang dapat kung kanina tayo susuko. Sa Diyos lamang. Dahil siyang may nasa Kanya ang huling salita, ang huling hatol. Kaya ito po, itong ating pagnilayan, kasi nasa kalagitnaan pa rin po tayo ng pandemya. Naway maging maliwanag sa atin na hindi ang pandemya ang may huling hatol, huling salita sa atin, kundi Diyos pa rin. Siya pa rin ang may huling salita, siya pa rin ang may hawak sa lahat-lahat. Hindi yung coronavirus o anumang kinatatakutan nating kalamidad o sakit sa panahong ito. Hingin natin ang dalangin ng Mahal na Birhen. Naway magkaroon tayo ng sapat na pananampalataya at tapang para harapin ito. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa ang lahat ng ating kahilingan, tayong lahat na inilalagak lahat sa kamay ng ating poon. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring pamuntok sibi ko, ingkarelang katapatan at dedikasyon, king obra, mamunga sanang metong ay bayong lipunan, apasalamat king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring daralang kasakitan, ingkarelang pamagdusa, maging antisanang mabisang pataba, at papamunga ka ring labis-labis abunga,
ipanalangin taking Ginoo, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. para kay katangan kapilan man sana, tama nga lalo o dirirya karing aliwa, nune magobratang matalik king daki ning ubasan, ami pagkatiwala kay katamu, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngini po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ipa, kaligayan mo yung mamunga keng dakal. Maganap sana iti, kapamilataning malapit ming pamakyugnayan, king Eucharistia kang Kristo. Ake kang anak at ginumi. Amen. Amen. Ikanta tayo pang dalit para king pamagsadya karingay. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo ting dawon karing gamat mo. King kapuri at ikaligaya ning kayang lagyu. King kaya katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, bait nening Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak, tegularin ning kayang katapatan, timeto nga makapagmulalang paralan. Kabang darami lakeka retingayin ning sakripisyo, mikabus kaya sana karing sablaming kasalanan. Tiyadan miking kapamilatan ang Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kaante mo rin. yat nayor ang puso yo. Makayat na no, King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay pin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kabang parangalan ming na Birhen Maria. Mapalad dyan dili ka rin sablang babayang malabirhen, ake kang piniling maging indu, ning bugto mong anak. King kayo pa yan ning Banal Espiritu. Ing Birhen Maria, meging tunay na ing indu ning kay kang anak, abait ng timong sana ning meto yato. Ulinita ka beri sablang koro, ring angeles ka rin banwa, daralit ning kay kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kay ka.
Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, marinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, madyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinape, pepasalamat siya kaya ka. Pira sunod binyene, kading kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan at kananye. Itingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyin yung kalis, kaning kayang disipulo nga na, kung nanyiti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kana akong daya, yung daya ning bahay talanganggang tipan. Ami bubu para kay kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dapat nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Metea, Cristo Sinumia, Cristo Datangya, Datangyang pasibayo. Inyang hinigaganakan niyo ipa,